For I can't help falling in love with you. Hello guys! Welcome sa ating bagong video tutorial. Ang tatuturo natin sa inyo ngayon ay yung strumming version ng kantang Can't Help Falling in Love ni Daniel Padilla. Okay? So ito guys yung strumming version. So kung gusto niyo matutunan yung magandang plucking nito, puntahan niyo sa isang video natin para matutunan niyo rin yun. Okay? So yan. So kung gusto guys makita yung full chords ito na may kasamang lyrics, check nyo lang yung ating website, yung askchords.com, nandiyan sa pinned comment natin sa baba. Okay? So paparinig ko muna sa inyo guys yung kanyang verse para maidiya kayo kung natuturo natin ha. So dito yung banda sa may. Wise men say. So, doon yung banda, no? So, paano yun? So, yung mga chords natin, guys, para sa verse ay G. Okay, G. Tapos, B minor. So, yung B minor, guys, ay bar chord siya. So, kung nahirap pa kayo sa mga bar chords, pwede naman ganito, yung ginagawa natin shortcut lagi. Ayan. So, first string ito, second string ito, third string naman ito. Okay? Pero, ang strumming nyo lang guys, pag shortcut nyo yung B minor ay simula fourth string hanggang first string. Okay? So, ganyan siya. No? Practice nyo pa rin guys yung bar chords ha, para matuto kayo. Pagkatapos ng B minor ay pupunta tayong E minor. Tapos, E minor uli. Tapos, C. Tapos, G. And then, D. Tapos, D uli. Okay? Pagkatapos nun, pupunta na tayo yung second line ng mga chords. So, C, tapos D, E minor, tapos C, G, D, tapos G. Ayan, tapos G ulit. Ayan. So, ganun lang siya kadali guys, no? Kung mapapansin nyo guys, habang ini-strum ko siya ng isa, parang siya na rin yung kumakanta, no? Kasi tama yung mga chords na ginamit natin. Okay? So, ganun lang kadali guys yung mga chords niya, no? Medyo mahaba lang siya, pero alam ko makukuha niya kagad. So, yan. So, paano naman yung ating strumming pattern para sa buong kanta? So, ganito siya, no? So, kada chord, halimbawa, naka-G kayo, ay down, down, up, down. So, ganun lang kadali. Down, down, up, down. Tapos, lipat na kayo ng chords. Down, down, up, down. Tapos, lipat ng chords. Down, ay, sorry, E minor. Down, down, up, down, down. Down, up, down. Okay? So, kapag makuha nyo na yan, guys, ay matutugtog nyo na yung buong kanta. Okay? So, kanta na kagad natin siya, guys, para mas makuha nyo siya, no? Na may kasamang kanta. So, pwede nyo ako sabayan. Babagalan ko lang din para makasabay mga beginners natin. Okay? So, wise men say only fools. Para hindi tayo makapirat. But I can't help falling in love with you. Okay? So, yan. So, ganun na kadali guys yung mga verse, no? And then, after nun ay ulitin nyo lang uli yun. Pupunta uli kayong verse. So, hindi na natin siya ulitin para hindi tayo makapiright. So, parehong-pareho lang din naman yon. So, halimbawa, with you. Okay? Tapos, pupunta na kagad kayong chorus. So, doon yung banda sa may. Like a river flow. Okay? So, doon yung banda, no? So, paano yon? So, yung mga chords natin, guys, para sa chorus ay B minor. Tapos, F sharp. Ayan. So, yung B minor, guys, iangat nyo lang lahat yan. Ganyan. So, ganito siya, no? Para siyang F, pero pangalawang chord. Fret, no? Ayan. Pero, kung nahirap pa kayo, guys, sa mga F sharp, ang shortcut natin dyan ay pwedeng ganito. Ayan. So, ipitin nyo lang ito, guys, second string at saka first string. Tapos, ito ilagay nyo sa third string. Ito naman ay sa fourth string. Okay? Ayan, shortcut ng F sharp. Again, kung shortcutin nyo yung mga bar chords, simula 4th string lang hanggang 1st string yung tamaan nyo pag-strum. Okay?
So yan, so F sharp, pwedeng ganito, pwedeng ganyan. So 3 times yung gagawin yan guys. Pag nagawa niya ng 3 times ay pupunta na kayo yung second na mga chord. So B minor, tapos E7. Ayan, so yung E7 guys, para siyang E, pero tinanggal niyo lang to. So ito ay nasa 3rd string, ito naman ay nasa 5th string, okay? Tapos A minor, tapos D. Ayan, so ganoon na kadali guys yung mga chords niya, no? So same pa rin yung kanyang strumming pattern. Kanta na kagad natin siya para mas makuha nyo, no? Pwede nyo ako sabayan guys. So like a river flows surely to the sea. Pato na, darling, so it goes. Tasa ka na yung mga chords. Some things are meant to be. Okay? So, yan. So, ganoon na kadali, guys, yung mga chorus, no? And then, after nun, ay pupunta na naman kayong verse. So, same pa rin yung mga chords niya. Pagkatapos nun, ay meron siyang solo. So, yung solo, guys, ay parehong-pareho lang din ng mga chords, ng mga verse. So, wala na tayong problema dun. So, after ng solo, guys, yung instrumental niya, parehong-pareho lang ng mga verse. So, after ng instrumental or solo, ay pupunta na naman kayong chorus. So, same pa rin yung mga chords niya. Pagkatapos ng chorus ay pupunta kayong outro, okay? So yung outro guys ay yung pinakahuling parang verse niya. Kasi parehong-pareho lang yung mga chords niya. Pero meron lang pinagkaiba. So ang mga chords sa outro ay parehong-pareho lang ng verse. So G, B minor, E minor, E minor ulit, tapos C, and then G, tapos D ulit. Okay? So yun yung first line ng mga chords. Second line ng mga chords ay C, D, tapos E minor, and then C. Tapos G, D, G, tapos G ulit. So ito lang ang pinagkaiba niya guys sa pinakadulo. Ang pinaka-outro ay magiging 2 times na yung second line ng mga chords. So for I can't help falling in love with you. Tas di ulit, tas ulitin uli yun. For I can't help falling in love with you. Okay? So yan, so ganun siya, no? So sa pag ginawa nyo 2 times guys sa pangalawang pasada nyo ay pwedeng isang strum down na lang yun doon para patapos na yung kanta. Okay? So yan. So after ng outro guys ay tapos na yung kanta. Yan. So sabi ko sa inyo madali nyo makukuha yan guys, no? Again, kung gusto nyo matutunan yung magandang plucking nito, puntahan nyo na sa isang video natin para matutunan nyo. Okay? So enjoy sa bago nyo matutugtog guys. Kita tayo sa next video natin. Bye!